Yun yung ginagawa nila dyan na ano, na ginagawa tong kalsada. Yan. So papunta dun. Kasi lulusot to ng Naga. Ano na to? Kamangahan. Itong area na to, ito yung pinakakamangahan. So, yung bundok na yan, alos ano yan, uka yan para pumantag, madaanan ng mga sasakyan. So, yan yung mga ginagamit dito. Sige na. So, yan. Maraming bako dito, siguro mga nasa 5 at 6 na bako. Tapos, pang ano, pang hammer, panjak-hammer nila. Nakita niyo yung bundok na yun, yun yung ginagawa pa nila. So bali doon muna sila kasi gusto nilang mapantay ito. Matanggal itong bato na naka-usli na yan. Para matanggal na muna. Ito yung mga bato na galing doon, tinambak dito. So yan ang taas na. So magandang araw mga Kuragon. Ngayong araw ito ay magpintura tayo dito sa ating ginawang opisina ng engineer. So pipintura natin itong labas. Itong buong labas na yan, pipintura natin ng white. So sa ngayon, hihintayin-tayin ko muna yung bumibili ng materials para mapintura namin. So yan yung magiging itsura niyan para daw maging maganda tingnan. So pag napintura na ng white, di ko alam kung anong ilalagay pa nilang kulay. So basta white na muna ang gusto nilang pintura para makita nila kung anong kalalabasan ng pagkagawa. So yun yung itsura. Itong gusto nila ito, ito yung pinaka-CR. Naka-CR yan. Ito yung loob entrance. Nakapintuan nila. Punta doon sa loob. Ito yung loob. So sa gitna to ng bundok, ayun yung dagat. Ayan, bundok yan. Ito doon. Dulo. So yung jackhammer nila sa bako na pang tibag, di pa nag-operate. So dyan, bangin yan, malalim yan. So dyan ang gagawa nila ng box culvert. Yung gagawa nila. So yung ginagawang box culvert, ayun yung bakal. Piniprepare nila, nagpapabrikit sila dun. Ito naman yung ating ginagawa na na opisina ng engineer. Ito yung itsura. So natapos na natin yan kahapon, ginawa natin kahapon. So ang gagawin natin ngayon dyan, magpipintura tayo. Pintura natin yan ng white. Yan. So dito yung sa side ng ating ginawa yan. Yan yung side. So ito yung barracks ng ating mga kasamahan sa trabaho. Yan. Yan yung barracks natin. Pag dito ka humarap, yan, yung maging itsura niya. Nasa side yung pintuan, banda dun. Ah? So dito bangin. Yan, malalim na malalim yan. Bangin niya sa baba. So dun, banda dun, may naglagay ng concrete. Ano din yun? Naglagay sila dun ng dam sa banda dun kasi kailangan mag-stock ng tubig dun sa banda. So gumagawa sila dun. So maganda talaga tong umbrella nila na to dahil nakapix talaga yung niya, yung dugtungan, walang galawan. Yun, walang galawan yan. So yung mga dumating na natin biniling pinabiling pintura. So ito yung pintura niya, Boysen, quick dry enamel white. Yan. So ito yung ipipintura natin dito sa
kabuuan ng bahay na to. Ito yung gamitin natin. So di natin tansya kung sakto na tong pintura to, pero baka kulang to dahil may kaluwagan din to eh. So subukan natin kung hanggang saan yung aabot. Quick dry enamel Boysen.
So ayan mga Koragon, di ko na sa inyo napakita yung kabuuan ng pagpintura natin dito dahil napikit tayo sa oras. So kaya ito yung naging itsura nya. Yan, kita pa yung plywood, balik kita pa siya. So first coating pa lang yan. Pag second coating nya, ibang kulay na, depende sa anong magustuhan ng engineer kung anong kulay. Yun na yung magiging magpapaganda dyan. So pag first coating, ganyan talaga, makikita pa yung pinaka plywood nya. So ayan. So bali dito sa likod yan, ito yung di na punuan nung ating pintura. Yung binili natin na pintura is 4 liter. So ito lang yung nagawaan. So likod lang yung hindi na pinturahan, pero lahat yan na pinturahan natin. So dito hanggang dito, paikot hanggang dyan. Yan, pintura natin lahat. So napansin nyo, kitang-kita pa yung plywood nya. So pag second coating, mawala na yan. So yun, dito lang ang ang hindi pala pinturahan. Bali sa 4 liters, yun yung nagawaan ng ating 4 liters na pintura. Yan, paikot siya. So dito lang ang natira. So bali yung isang kabuuan na yan, dito kasama 3x3, 4 agos, 3x3 yung sukat nya. Pinagsama natin to, ito nasa 170 by 170. So yun yung naging pinaka niya para sa CR. So yung 4 liters natin, yan na yung kabuuan na pinturahan. So mayroon pa ditong tirang 170 cm. So tira natin na hindi na pinturahan. So hanggang dyan lang mga Koragon ng ating video. Sana supportan nyo pa ang aking mga ginagawang vlog o video, dahil ito para sa mga kapwa natin dyan na gustong matuto at magkaroon ng idea man lang kahit papano sa aking pinapakita sa inyo. Sana magustuhan nyo. Maraming salamat.